Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembang abigat yu amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag, City, Ilocos Norte, Philippines, at tumanin na sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, Kanado di pagkayam yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablaw akit rinbag bigat, nembang aldaw, nembang oras kada kaya aming sangapada, kadayaman nga oras ken aldaw, dita nga lugar nga paset ti lubong ngayon nyo, kapkablawon ta kayo tinembag ngayon kay panagbibuya, and please share this program, share, sharing is the best. Kayam, sanding nga bebegan, tapno makaado tayo, tapno mairing paste nga masapa, dito yung pagkasalitaan ni pagkayam tayong Veron nga napoluan iti pilid wanuligay. Kaya nangasawan ti senaryo iti panagbiag. Sante nga talinaed nga nakurapay no adda panagagat, depende iti swerte, wano destiny. Sante nga nagtalinaed nga baknang no sante nga mo nga tagibanen iti sanikwa, wano saliwanwan nga adda kada kayo. Ay, amo nito, yung panagpuligos ti biyag kapsat. So itat kayat ni salay sa ni Veron. Sagodahin nga ti surat ti pagkasaritaan ni Veron nga napolo ti pilid, wano ligay. Dear Manong Nemi, marik naklaunay iti kinarikat ti panagbiag Manong Nemi. Sang kasapulan, sang kaapuyan. Nasaanan nga trabaho ni tatang kat saan nga tumulong ni nanang. Saan min nga kompleto pa Manong Nemi ti mangan, ti mamintlo, iti may sangal daw. No apebet kami. No sa sinupay, di kita narikat ti panagbiag na isumot ti nalaing, wano na baknang, ti bilang, ti pamilya. Gamot alimakam nga kakamsat Manong Nemi. E rin sa tao mo tinatalged, tuloy-tuloy nga trabaho ni tatang. Sakit at dapay bisyo na. Diyak pinabuutan nga saan nga nakainom. No nakainom akit okay lang. Tanokastan nga sumipngatan tagkuti-kuti ti bulbulong ako nada. Sang kasaon ni tatang Manong Nemi nga bang pagikat ka no ti banbanog kadakit-katang, iti agmalmalim ka no nga panagpasada na, iti tricycle. Adalah patama, suksuknuran na Manong Nemi nga gin. Tun magudwana, na pagsuntumat nga nakaluto ni nanang, o may kayo anak ko, ay banyo ni tatang nyo, nga datalikod. Yan. Siyang tinauna ka na kaming limang kakamsat. Talo kami nga babae Manong Nemi.
Duwa nga lalaki. Dagiti kapsat mi nga da iti ududi. Nagsasarno kami nga talo nga babae. Iti kuan lalakin. Husto kuman. Sigod kininanang nagpalaykit kuman. Ngayon may sapay kunamat ni tatang kano. So nga naandahan kami ti lima. Muno nadaan da ti lima nga anak. Talo nga babae kanda duwa nga lalaki. Kung napikit kuman ni tatang idikat may sapay nga lalaki tapno talo nga lalaki, talo nga babae. Ay nagpilit ka nung latan ni nanang manong nagpalaygate nga ori no saan kahit idi ni tatang. Nabay kasta manong nemi na ornos ti pamilyami, na ornos ta adaman pa nagsinungbat no kadananang kinitatang ngem gagangalang deta. Samad la apain ni nanang no kasta nga saan nga paisuro ni tatang nung gustunan no kunan ni nanang agit saan kakayat ni tatang isar din ti uminom, mabanto ilibas ni nanang manong nemi, nga limang de pangtid na nga gin. Agri rin tumati ni tatang, nangitulinam, ustunan natin. Kalakala nga, kutuan na lang ti masabilok, babiti na kaka, roaring ka. Hindi agad mapilitan tumati na ni nanang, mapanmangirwa. Bahala ka ti biyag mo, sige, pakamatay kan, kabuti arak. Kahit no kasta nga da punsyon, wano padayaman o nemikit at da inom. Nadamat ka dito pagyamanan mi ni tatang, tasaan na nga ipatinggaging gana iti karabukub. Ti inom, no kasta nga libre. Nadalimit na manong nemi. No kakabaylan na pala yung ti agawid, nga isisuna, agawid din. Ngem adda, ihawid na nga nayon manong nemi ti inuman na. Nasihat mo't kadya taori na kastaori ito di Bartek na basta adda isunan iti uneg ti balay. Kasla sa anak nga mamati manon naming adda panagsaliwan-wan ti biyag mi. Nabiya kumamit manong naming na awan dagsakit kada kami. Kaya po iti awan liway ni tatang anasangir lataw no adalata arak iti bagina. Nga pasaray masobrano na duma no pa adda dito'y balayan. Edi adda ko nito for high school nga kargarigatak tagbasa dumampay no labsak tagsa o manong name ket puro nagalusan dagiti arwate pati sapatos manong name ori no saan nga conforme no medyo na ilet data ananusa kuno saan ket nalawa ananusa. Maturpos ko lang ti high school. Tahanga balinton nga diya ko nitulit agbasa basta makapagturpos ti high school kat self-supporte na katon. Nagsakit ni tatang manong nemi ada kanon tama ti baga na. Sos Maria. Siyempre may parten kang kuha na tuminom ng ruwan sigarilyo. Naisardeng na agpweso namin pinsan ti sigarilyo manong nemi iliblibas na latati arak. Kunamat ni nanang. Ay sus, matay deta no, awan arak. Di ano doon na matay nang no. Arak lang ang arak kat siyempre. May parit magkangkuha na. Langit nga nalabasan ako. Bayan nyo lata. Mga amon, makamon ni Hapo Diyos. Kat si Cameron, agradwara kanto nanak. Balasang kan. Kansang ka basta balasang. Napindas ka. Ore man ng pindasak nan. Sinungor ti mayat kanya kita. Kita. Adot mayat dita. Di kita istambay dita ka lalaki. Kaya dalang matagikwa iti pintas mo. Sino ko matasang nagtarigagay ka? Dahil ito pa yada asawa na agtarigagay ka. So agan anad ka. Gabot alangam anak ko iti langaktan niya. Raramusan. Nananamin to. Kan saan ka mas tagtalay kiti sinuman nga lalaki dita? Ha? Uray no kastano ti bagbagadang pintas mo. Ta atalyaw, matiritir tingnod ti lalaking labsam no kasta magnakan. Agananod ka lang anak ko. Ilalaem ti daya mo. Ta uray kasano ti kinakurapay ti anak. Ilalaem ti daya mo. Wain. Unang, pagdanagan nyo. Ano yung amin ti arapap mo?
No, Jack Mariro, pero nakititala nga sa lodsoda ken ka, no, anya, ti arapaap mo. Nanang, anya ka ti arapaap ti kas kanya. Isang argasal sa lodsoda ken ka. Di mo ka di arapaap, iti bumaknang. Kasano ako bumaknang. Puya. Kasano nga bumaknang ti may nga tao? Makapidutak iti adu a kwarta. Kalpasan na kadadam. Pagbasa, pangtulong ko ka nagdikabsat ko tapno makabasa damit. Kan na madaan tayo tinapindas ng balay, kompleto talikamen. Madaan ak titibukot ako tse, kalpasan nga agsusurak ng tribe kada lisensya. Ni tatang, may kakto tibukod ng tricycle nga pasada. Uno saan nga tricycle? Jeep, pampasahero. Uno minibus. Uno bus nga biyahe jay Manila. Uno agnegosyo iti tracking. Di kasta ka ditarapap mo. Una nang, no adalagin di maaramat a kwarta. Kasano nga mapataod ti kwarta. Kaya ano adi mapitod ko. Nagtayaak ti truto, tamadjakpat ko ti milyon. Ano pa iti posible nga mangpasaliwan-wan ka na tayo. Babain ken ka, kas inauna. Nung jak mga bakit iluto, nung jak makapidot na doon kwarta. Ano? Di bas nagkutagbasa. Pangalam ko rin pagbasa. Di agtrabaho ak. Pagurnungak. Sa irapin tagbasa. Kaano kanto ka makapagturpos. Manuntung atawan. Sa no makapagturpos kanto man kas pagarikan. Sumrek kanto trabaho. Ananto nga trabaho. Manunto lang ti sweldo. Manulang ti sweldo dahil mga opisina. Madilat ang aruda. Ano nga, tinapinas nang. Na makapidot ka na mga bakatiloto. Sano ka marang nagtaya ka. Mga bakatiloto kat di ka matagtay-taya. Kaya di awang ba't pagtayam. Ano pangarod nang? Malaksid, no nata kinapindas mo anak. Kat aramatem, tapno mo baknang ka. Kinapindas ko, aramatek, tapno buwak na nga. Ay, sumre ka nga artista na pelikula. Amok ka tatagarte. Sumre ka kang bude. Sumre ka ito pang Miss Universe. No? Miss Universe ako. Siyempre, adon tit mga laan niya kita. Adon tit kita kursunada kanya nga milyonaryo, bilyonaryo. Wow nang. Makaasawak diramak nang. Anya nga takada gito nang iti source no rason. Tapos umasenso ti biyak tayo. Makabidutak na daw kwartang, mga bakag iti loto, ano makiasawak ti milyonaryo. Bueno, ipasdek ko nagtrabaho. Anak ka nakakara gito nang. Kaya na ibagak nga nan of the above. Kanya ko mga relatante pagtungbalan. Baga madamdamag, tawang at 16, 17, 18, 19, makitaray kan doon, makiasawa kan, gagangi kan to lang akas kanyak nga agtagibalay. Di awan asenso. Katawan na talaga. Di agtalined iti baba. Saan lang agtalined iti baba. Maidumudumpay. Ay nga naggraduara ko niti high school, manong name Kadulat talaga rin iti umipos-ipos kanyak nga lalaki. Kaya hindi kita awan trabaho na. No, adaman trabaho na, kasmat laki ni tata nga tricycle driver, adamason, karpintero, construction worker. No, adaman nagkursunada kanyak, manong nemi addaanin ti asawa. Nga ti awan ti kalikagom na no, di mangtagi ko kanyak agbalilang nga kirida na. Kapag sa ano ka na makapagbasa pa iti high school, ay ti college, manong nemi, simre ka ko niti trabaho, imo na simre ka kakaservidora iti may sa karinderya. Napapapanan di kiti driver, manong nemi sweet lover kano no driver. Adara kiti nalay nga chumansing, adara kiti bastos, adara kiti manakem. Ngayon sa anak nagpaot manong nemi. Abay ko na. Pag-aapaan di kiti lalaki. Agin nangod ang agbalin nga siyak ti mga serve kadakwada.
Adan to tayo agar-arem nga malalaki, kat paritan nanton de tayo yahaan nga malalaki, agrarambol danto. Iso nga, ikatan naktumatan at aking kuko, iti karinderya ko na, ay, imbas ko mga, sikat tirasun na umado customer, umado mga peso ti customer, nga mag-aapa damat, kakinabil da, bibinoong da nga, ay, susapo, ya. Iso kalading itek, pero sumapol ka lagi ni trabaho. Hanga bagay kang karinderya, nasikat pagpapatayan dikit kalaki. Tapno, mas klaklas, waitress, manong name iti may sa nga restaurant. Di ba kadagas kat resto bar, manong. Wine. 24 hours. At naman pang breakfast, lunch, dinner, santo, ado na kita, uminom, at pulutan, adumat manong nemi di kiti sumrek nga GRO. Kat nung duty ak tirabi manong nemi nung pailikliklikak. Kaya ti amok manong nemi nga. Dito ho iti pangalam ti adudu pa ya kwarta. Rabit pa nag-duty veron. Tadayat may bakikin ka. Ma'am, ang mga mat no, dahito man intirason no, tap no, ikatendak. Kanapi ko may ikateng ka. Dahito nga intirason no, aping inikatak sa di karinderya nga nagpaayak. Tapay. Kinabil nga pipinatay di kita lalaki kapukan niya. Depende ati management. Muna kontrol na kita agbaling customer. So ang baybayamon ti duty mga aldaw. Mangrugikan ti alas 6. Aging gana ti alas 6 ti bigat. Kad no ada mangiruar ken ka. Di aging kalang ti oreg sublikan tulangin sumonoro nga rabi eh. O nang mangiruar nga ken ka kunayo ma'am. Sapo ya. Kas magitam ka na kita GRO. Hanak pat nga GRO. Di agbalin kang nga GRO. No muna manong nemi taado di kita VIP na sumsumrek ideta nga resto bar. Umuna nga na customer ko manong nemi kagangel lang nga empleyado. Inaalanak nakitable manong nemi. Uminom ka. Ore ka saan kaado na. Tsaka iti mabartek siya. Sa bagay. Hamong bagay iti mabartek. Ngayon baka nung mabartek ka kahit adadaga nakapimpinas ka. Sabsabali ka karagin ipada mga babae dito eh. Veron, saan ang GRO, sir? Waitress ak lang. Ngayon, tatno, adado ti makwarta ak. So, paitebo lang. Ngayon, kaya ti chancing. Panawang ka na chancing anak. Warning kang cancer. Ganun kang katakal ka tip. Chancing ka lang. Ano nun na, aprosak lang na kita lupom. Lupomat lang. Aprosak ti parokong mo. Para manakladag di bibig mo. O, muna nga tip. 1,000. Kaya, sir. Taitibulak lang o minom. Naging ka lang ti porsyento titunggal inom. Awon makortaan. Nakaroon ano, pero ka. Apon, talaga matuktalak ang virgin ka. Ore, ilakok na di tawid ko nga daga. Maitid ko lang ka. Sus, nadatawid mo nga daga. Ada, nalawa. Saan, sir, di kayat? Sus, apo ya. Usarem ta utek mo. Usarem ta inted ni apo Diyos kang pintas. At nagtalinad ka lata akastoy, saan ka umasanso? Iso nga organic ka na ka ni Apo Diyos, iti pintas ti pamagi, kinabanglom, kinapusaksak mo, tapnisot aramatem. At asawa mo, saan nga di? Live in lang. Ngayon na, mayamat ng isinak at sika di kasar ko. I'm sorry, sir. Manong naming kasta ti masansa nga dialogue, kada kiti mangitebo kaniya. Ay nga manong naming at damay sang opisyal ti gobyerno. Nga nangitebol kaniya. Manong naming gabo nga tatanabilag isuna, naturay, ang makapagsaan anong nemi, daging kukuha, iti stress to bar. Kinasarita nak manong nemi, daging kukuha, stress to bar. In corner nak. Veron, nakasalalay kang kati amin. Paggustuhan ni sir. Alan, malaksit ka makagunod ka na kala kwarta.
baka tulungan na ka pa nga sumrek, iti trabaho. Wano saan kat ibalayan na ka. Nagbalayan na ka, kirita na. Kararautin to ti asawa na. Nga pagsawsawan to na kiti anak na. I'm sorry, sir. Wala nga, ada pang tanakan niya nga pakansel na ti lisensya na ti business ko no. Saan na ka nga mayroon? I'm sorry. Ano? Kahit mo kadingarod mo, into nabigat, katawan nyo pagsarkam nga trabaho, gabata na sir Anton, ito nga restabar ko, no saan mo nga pagustan ni sir? Abay, nakadakalintagan na, gabata na turay, isang timang mangtid, ti arig na nga lisensya na kiti business, kahit maraming dalat at ti kayat na. Agpraktikal ka. Pangitadam nga rin ti kinabirhen mo. Tayo ito gagangay lang ang lalaki ang kuwapo, agas kang kataib mo, kabot ayatem, ayatem na ka, itid mo awan anyaman ti kinabirhen mo, nga magungunod mo, bakas dahil ito pa lalaki nga pagitadam ti kinabirhen mo, kinisuntupit ti mangudlot, mangdawat ti kwartakin ka. Apo na yung balasang ko. Anya kay ti kapsut mo. Ure no, iuman mo ka naging parents mo na ito, kit siguradong iduron na ka. Hindi kita kakapsat mo. Guntawi mo na ito. Diyan kayat. Ay sus, talaga nga di mo kayat. Saan? Wala nga awan to, di pagtrabaho mo nabigat. Ura itawat lang, ma'am, sir. Agawid akon. Sumapulak to lang yan sa bali nga trabaho. Manong nemi naasadag kanyak ti suliso. Kasumad kayam aya, tirigat. Numaadan ka iti pagrukruk babanda nga pintas. Anya nga min tada kanyak, tapno, agruk bab amin, ada asawa naman nuno awan, nang naruna ka nagiti nagartem, iti nainlasakan nga ragsak. Nabiyag namin di kiti matakmanong. Wari na sa anak nga ag-lipstick, ori sa anak agpulbos, ori kagangil lang sa gaysaik ti buok ko. Gabi ang manak, takastuit ni paikan niya kapamagi ang problema kong gayam. Tanmo jak pagustuhan na kita agduyos. Tsaka mo. Napintas ba nung name it, torno ti pamagik, imalaw ako nada, nagpintas ti pa nakasugug ti barokong ko, nawas na yung nagiti nasipukil nga legs ko. Ha! Nabangnot sang ako, tarapo daw nga naurnos nagiti ngipan ko. Papasulak pa kita ni Nanang. Nanang, anak da ko na saan? Nagloko tama pa lang asalubsod ng kanyang data. Wala ta nakapimpintas, sakit si kakit. Apay sa anak ko man napintas. Alam ko umay katagabay tayo sa sarming. Nusal lang madlaw digiti kumbet kada kuribat-bat ko kada kidam. Tamatak. Oh, halos agpadpada. Madlaw laeng nga mature da, kasi ka tubig kapay. Taagong mo, ayan, iso na lang ta, daribrib ko. Ilangipin mo, nornos. Tabarokong ko, apokit na, pilima kayo nga nagtaraon ti barokong ko, tamo mo, tungpal na, lodtoy, agdedi pa initatang mo no ko. Nanong, hindi lang kamay. Anya na problema. Doon na kita lalaki ang duyos kanyak, nagiti pa adda asawa na, pagbalindak akirida. Kada, siya dahil na nagasat mo anak ko, agad na, ikidemon. Nanang mat. Kahit ko ti masenso ti biyag na, iti nadalus sa pamuspusan. Kinawang ka man dyan, nagikat ka ti restobar. Anong sa rin mga artipagtukpala, pag-obramon. Ano ti pag-obraan nga, adayo kanyak ti suliso. Servidora, sales lady, waitress, ano yan pa di kita mit lang ate, kasi high school graduate agmat lang. Nangataro padasam ti katulong. Katulong. Dapat nga matsukan ka katulong. Mati problema kin ka, kabuta, manipod idi ubing ka, insurukin ka no kasano, iti agistimar, iti uneg ti balay, kas inauna, nga
anak mi, inauna nga kakabsat, dagiti kakabsat mo. Sikat kang runaan nga katulungan kini, iti unag ti balay. Awir mo dagiti adim. Nalaing kamet, nadalos mo ti labam, pintas ti plansam. Oh, kaya nabudno na anak, tapos na akong problema mo. Tulungan na klaing yan. Nga niya nang, nga umawat iti labaan. Mabanda ka na giti ada mabalin na, agpalaba, agpadalos. Sikat katulungan ko na ad-ado ti awatan ta nga labaan. Ad-ado na giti mapanta ekstraan nga dalusan. Gaitan. Ado ta. Amo manak ko. Hanga problema ti pagsapulan, no awan ti pilpilyem. Adalat tamat na giti naayat nga agpalabakay manapo, tapno da pang pamastrakan mi. At damit washing machine mi, nalakamat taglaba. Baba, pergin yung washing machine yun, ta. Napimpintas ti hand wash. Mabalin mo ko na tikas niya. Uno, gai kami man telikod jo, kat kastaw na ruot na, napialan mo anyan tut itadyo ka na kami. Hindi kayo man lagdadalusan da kami tagdalos. So nga ganga si angas ti tao na. Agbiag, amo na nakitag sa luka. Ano usam na tayo ko nada nga sangka sa pulan, sangka po yan. Slam lang ang madmadinang, no? Basta nga kinapintas ko, tuloy na daglang ang katulong. Kaya nung mapangalaingin sa di abroad, no katulong matlaing, baling ka lang ang di itsen, tapos sigurado. Manong name it na minsan nga aldaw, nga nagpasentro ak. Da nagsarding nga tricycle, iti sangwana. Miss, logan ka? Papanam. Awan na rod. Sika mo pala yung ti. Awan ti papananagat kaslador o rayip. Nabay ka nga tricycle driver. Baya aga ko na. Di pa lang lisensya akon kat rinugya akon. Amo ni tatang ko. Tricycle driver mo. Anang sidecar ti Ramanaywan na? Tsaka mo. Ado kamit nga among tricycle driver. Depende iti ruta. Abay tricycle driver yung tatang mo. Naunget? Baka kit no, manubya kit. Baka dinakayat. Manubya. Ambisyoso. Ay, dagis na ambisyon. Siya ni Rolly. Tika ado na gitagar-araw kanyak. No, agayatak kas pagarikan no, makirelasyonan. Di pala tricycle driver akas kinitatanggot pilyak. Ang abali ato, gwapo akmat. Sige, aglugan nak mga rod. Tay tulod na kiti no asinod ak kasapulan ti agtrabaho kas kanya. Restaurant nga. Sa dino. Ito ayan, nagiti beer houses. Loko ka. Kasta kayat mo pagtungpalak. Nagbaling nga GRO. Naggapuwak ka na gitan. Ha? Nag-GRO ko ha? Nag-GRO ka? Nangina ka siguro. Ado ornong ko. Kayat mo. Hinutungpaan ka. Eh, nangarati kayat mga pagsabulan. Katulong. Katulong. O sige, glogan nga ro din. Tepang kaindian nanti. Manong naimi no ka nakatakder ni Rolly. Kung ang plano sangat siya tricycle driver, iti pa nag-arwat na. Siguro, adot chicks na ito eh. Tao ko na din nga crush ng bayan. Iti pa nagtaktakder, kaya ikikita na panagsasauna. Iti may tulugdak manong naimi iti panakalan nga balay. Kadaan, samat nga balay na ito eh. Nakadaan nga balay. Ngem, dakila balay. Ano trabaho dito? Kasi makita mo, wanted housemaid. Dagait na, dapat hardin na. Sa bali di hardinero, sa bali mo dati kusinero, una kusinera, din sa pakasapulan, nagdalos. Guri ka tadalusan, nagdakil. Manot pag serbiak dita. Manu kami.
Kinawan unay amok ka rin basta adala lang ibilin ka niya. Nga no, dama amok, kasumrek ng katulong, i-recommender ka dito amo mo tiking kuko. Ni antik ti makama mo. Jakman amo mo ti taong ma. Kiti so karon nga, agbaser ka na. Damagam no sino at ano't masapul da no kasado, kan ano anya da kiti regulasyon da. Dapat makamo. Nga mabaling maalat sa cellphone number mo, Veron. Tapay. Tapno, matawagan ka, makumusta ka, no kasapulam kas pagarigan di service ko, tricycle, tawagan na, kung may kaalain, itulod ka. No anyaman ti problema, ada panging bagaam, no asa mo may baga kada tatanggan nanang mo, ano? Sige. Nga magananad ka lang. Tapay. Kasi lahat da misteryo tinikudan dito yung kinadaan nga balay. Abay, ada ar-arya dita. Nya ti mom. Baka ar-arya amin ti madanon mo. Manong nemisan na kapinawan ni Rolly Agingga nga adda bakit nga ambassador. Apay, balasan ka. Nagpintas ka na ya. Ay, sangi ili na kada sir, kaya ma'am. Saan na sumre ka kakaskatulong? Ay, napintas ka launay ano katulong. Kailangan na tilangak nana. Bakit di mo ang trabaho? Naruwa magtirigat, abot na di makila ka marigrigat. Naging ka na gito marigrigat akpay lang. Naparabura na ka lang tikas to nga. Ala kita sumrek ka. Kasaritam ni ma'am. Bagay manak na. Rolly, dati pagplete. No, hanggang nagpalplete. Umanayin intend mo kanya, yung cellphone number mo. Tawagan nga to doon naman na mark nga saan ka madisturbo. Tap no mamuhak, mamonitor ko. Ulitek, no ada problema, tawagan na lang. Kaya kananad ka. Abagan ang natak ko ma. Kita mo talaga tabakit. Abay. Saan nga mapagtalkan. Si kami, Rolly. Sige nga, thank you. Tadi mo inahalan ti pagpletek. Manong name napintas na babae. Itinang interview ka niya. Napintas ko na. Siguro, manong name katadalang manong ang diferensya titawan mi. Imo na sinaudsod na. Mano taw mo? 9. Running to 19, ma'am. Ubing ka. Awan ti pagdanakin nyo, ma'am, ta. Ubing ak paiding. Amukod ti agtrabaho ti. Trabaho ti ti balay. Salang agdalos. Amuk pa tagluto. Nang ron maisuro kanya ti tinas kang lutuhek. Nadulos ti panaglabak. O kaya kang agplansa. Alis to panapkut-kutik. Ang may bagay kang katikatulong. At dumating ti trabaho nga na panak. Ngam saan ang paut. Tapay. Siguro saan nga napindas trabaho ang paut. Sakta ikat, ma'am. No, didakayat nga alain, ma'am. Awan ti baramid ko. Ngam pang-aasay ko mata, padasek tiyak balik nga katulong. Diyak pa kami napadasan. Okay. Awagan naklatan ti Ma'am Jingjing. Tinakasalitam nga bakit? Ni Nana Mameng. Iso ti panaka pangulo yu amin. Ado ka di, ma'am? Da kusinera, sa bali di labandera, sa bali di hardinero. Manut serbiya mi, ma'am. Dua kam lang. Dua kam lang ang kasawa. Ni sir mo nga Romulo. Kaya mawanita ta ada business ta trip na sa Davao City. Nalakamad lang kami trabaho. Nalaka.
Abay nakatado ka mga rod, ma'am. Abay nga problema mo ado kayo. Di mo ka di kayat. Nga para dalos ka lang. Nga saan ka para luto, saan ka para laba, saan ka nagtrabaho ti hardin. Para dalos. Dito lang dito uneg. Dito'y salas, dagiti kwarto, malaksi diti kwarto mi, kini Romulo. Timet ayan ti kwarto yo, iti na isariping panakakwarteryo. Anang arti, sino nga arti agindag ka kwarto ka rin mga bakante kwarto, ma'am? No, da sa nga ilim eh. Ado no kanta kita sa nga ilim eh, so pagkasapulan miti ado nga, serbi. Tanong da sa nga ili, hangkara nga para dalusin, tumulong ka. Siyempre, no parang dalos ton, talpasan ti sa nga ili, tulungan ta kan tumet, nagiti padam nga katulong. Kang kurante amin, nadyak kayat. Anot kang kurang na diyo kayat, ma'am? Tanasadot. Tay baliway na trabaho na. Kang kurante amin. Tay agaramit ti diyak kayat. Ano ti aramid ko mga diyo kayat? No anya tinamnaman nga diyak kayat nga magpagsalurusingam, isot sa mong aramid din. Makamukan nga mang panunot, sangkot nga baga, basta namnamaam nga diyak kayat, sa mong aramid din. Namnamaam nga mabayag kang mangurnos, agdalos, no makariing akong tibigat, kaya't kung naornos ka nadalusan taglawlaw, di mo saan kanyak nagtrabaho ti unag, ay ruan. Aglaw, ito unag ti kwart, unag ti balay. Kanurit aglawlaw. Doon na makita ka saan na siya, panakornos na, kanata makita ka rugit. Kakaasi ka. May kadwa, kakayat, kakangkanayin ka ang bakasyon. Maminsan ka lang ang bakasyon, iti may isang aldaw lang. May salat di day off mo, iti may isang bulan. Wan, ma'am. O nakayat ka, sobrang kakayat mo? Wan, ma'am. Mangrugi ang bigat. Ngayon ka sa pulak ti barangay clearance, police clearance, fiscal ken police clearance, ori awanan ti MBay clearance. Maring Pasko nga tayo, makambo ka na. Adamat pa'y oras. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Thank you. O sige, ito bigat. Sa paam to tag-report. No, talaga kayat mo tagsubli. Tinawagan nak manong name ni Rolly pag-isunay. Rolly, tulungan nak man. Ano ita? Isungar ta ako nak nga. Naalak ti cellphone mo. Tagunin ka kanyang na problema. Pa naka-security kiti requirements kat ni. Masapul nga ag-report ako nito bigat. Ano di requirements nyo? Barangay clearance, fiscal ken police clearance, wala. Di ka makaalat fiscal, no? Ay, di ka makaalat di police daw at barangay ken fiscal mo. Amok amin di kita, no problem. O may kaalahan di ta, oray nak lang. Babae ni titulong ni Rolly manon nemi nalpas mi na amin. Sakbang nga nagkalas 5 iti day tangal daw manon nemi. Diada ko dito balay kalpasan ng tulugnak ni Rolly at dan ni Tata. Sabay nga, nagpaitulog ka ti tricycle ka nangina. Adamat jeep nga umaway dito. Ni Rolly day jatang. Diyan ka mamuday diya. Sa balik ruta na siguro. Tinulungan na. Kanyang tumigat. Mangrugi ako ng trabaho. Trabaho mo na yan. Mano nga bulan. Uno lawas. Sakan to may cut. Uno may agikat. Sumre ka kas katulong tang. Katulong! Uwin. Sasapo. Katulong nga. Agan iti napintas. Numampay daan nga. Daan nga nalagda nga balay. Dududulan ti Serbian mi. Agasawa lang. Sa daak ng paradalos, sa balit para luto, sa balit para laba, para mga sikaso ti hardin. Sa ada mayorduma, pangulo di tayo katulong. Bak nang nga nga pabili kasta. Dududuada lang, manot katulong da, 5. Kuwentang. Kada na pagsapulan da.
Diyak man na mo, business trip kung kuna naman kada di asawa na nga da kano di Davao. Siguro kat businessman, kat businesswoman. Alalala ka rod, sabi ko mga anak, taadan to nagpaot nga trabaho. O matagpaot nga trabaho, matanya nga rod. Chansing, handa ka mo't kada pag-aapaad da nga. Ay, buhay, ako na da. Nakapangrugi kayo, tan? Kuti-kuti ka di bulbulungan da, nang rugi ako. Ito na pimpina sa trabaho mo, anak. Tayo tumamot, stage side, tigatangin mo, para kanyang arak, para manak mamot stage side. Manong nemi sa anak na narigatan iti trabaho. Sa pahaik tagriing, manong nemi, di pagit aramidi ko nakit. Sakbay nga maturugak, iti rabi. Agurnos akon, manong nemi, agdalos ako, nagpunas akon. Sa mala narigat manong nemi no adot sa nga ili. Deta lang every other day manong nemi nga adda umay, amiga kada amigo kano, ni Ma'am Jingjing, agmamadyong damanong. Radya di para luto, agiserment iti merienda, eta. No, doon kita warada, no, tiyempo nito panag-aawidan da, siya kamatan di marigatan nga agpakni, agdalos, agipakni, agurnos. Makabulan ko manong nemi, kat kasta una yaman ko, iti awat kanyak ni Ma'am Jingjing, sweldo. At dagayim na yun naman. May bonus mo na ita, gabat na pindas na servisyo. Check pa gayim nag-day off. Mabaling mami itong bigat. Ako lagit sa ngayon itong bigat. So, day off ka ng bigat. Ngem, muna nga agdalos ka, masapa, wano saan ka trabing agdalos ka, tapno, nadalos to tikabigatan. Basta lakit awon sa ngayon, okay lang. Well, ma'am, thank you, ma'am. Very good. Tinawagak ni Rolly, manong nemi, kat intulod nak dito balay, kalpasan nga, nakapag-shopping nga. Ikatangang tiri ka, upsat ko manong nemi, ti barong arwatan ta, kas tamata nga tatang kininanang, sakmat na grocery, panakilan sa akin, ti sweldo manak. Katulong lang para dalos okay na ang problema. Nabak nang siguro, nakiti amon. Businessman, businesswoman da, agasem ta, dito la tao, dyan la tao nagtibalay ti ayan ni ma'am. No danunan di kiti aamiga na, tap nagmamadyong da, nagsusugal da, dyan balay da. Dito lang Uno saan, isumat ti awisan da, awan no ka dyan balay, mapamati sa bali ngayon, di kiti balay ti amiga na, kada amigo na kasya. Kadya asawa na nga Diyan pa nakikita. Hala, sabi ko man dito, antipagpauta man ako. No, pe katulong lang. Ang magurnong ka, mabalin mong tumat lang ito, irapin tagbasa kas pagarigan. Para bareng no, maawatan na ka na amo, nga mairapin mong tagbasa. Mabalin ko tumat, irapin na Tapay ko na yun, apay. No, makadalos ako ni Trabi, sa ako check up ang tibigat, awanan ti uprak iti aldaw. So, mabaling agbasa. Mga nagsidlahayang no, dasa nga ilin iti aldog, malmalim, masapuro nga daak. Yung maawatan na katamat, kas pagarigat na dandok lasek. Kat, no awana ka, kit medyo, di kiti no kanda tumakatulong, iti pagpatulungan da, tatno, maganong tipong problema mo, no, pagrebag nga. Manong nimi kalpasan dito nga aldaw, uminakmanin sinukon ni Rolly. Na ni Rolly, indaton nan ti panagayat na kanya. Rolly. Sorry Nga mawang ti ambisyon ko. Makirelasyon ti tricycle driver. Si Kamet. Katulong kamat lang sa bagay. No, kumatadabak nang ka na. So, mamani ko na nga ang kamakirelasyon si tricycle driver. Napudnuhak man nga kaya ka. Dahil takilang playboy mo. Amang veron, ano ko tek? Ado da kiti chicks ko. At dapat matrona. Ngayon, sige lang tinakarik na ang tiyayan. No, sige, agyawan na kiteta. Urahim nga masusuro ka ngayon pateg. Ngayon saan ka masusuro ngayon pateg.
I'm sorry, my love. May sakit gudwa nga bulan kon manong naming awan ti dimte nga problema. Ngem, iti may sa manong nami nga aldaw, madamat panagdaldalos ko panagururnos. Kaya di adda agbaser o nagdoorbell manong. Kaya matasan ko ang obligasyon, timapan mangilukat ti gate at sa bali, na di hardinero manong nemi. Kapo siguro tawan di hardinero at siguro araramay din no, na madama nga dati CR, kita hanga makailo nga dagos. Anong nemi ni Ma'am Ching Ching pinokkawan na. Veron! Veron! Ma'am, bakit nagsakit bang mangmangig mong doorbell? Galo ka na di gate! Wala. Kahit mga sawan, saan nga masangon ni Berto, si Kanukuan. No si ka di makangeg, si kat kaasirgan. Ininot adatilikod na kita kakadong nga katulong. Ang kutikan! Kotse nga napintas manong nemi. Di mo't kami nagbusina. Adadim sa, agdodoorbell nga. Wow, nagwapo manong nemi. Sir, ilokat mo tigay. Sino kay ka di, sir? Di na malasin, sino ka? Barua kami dito, sir. Damo ka makita. Siyak taking ko ka natin ang balay. Siyak ni sir mga rumo no. Ay, sorry, sir, sa mata mo. Ilokat ko nga dagos manong nemi. Inwakwak ko tigit at nusumrek manong nemi di kotsen. Iti may sarrak na manong nemi. Insardeng naman itibatog ko. Yorore kong idiretso na ijay. Garahe. Tapos na mairikap ko matlang ti gate. Di mat... Iwanin baba na ti tawa ti kotse. Kinita na. Kababaro ka? Nagan mo? Veron? Kata mo takalugong mo? Napindas ka? Ha? Si kamong pala tinaala ni Jing Jing na pinta sa katulong. Di kayo kakadong nga tulong. Papangit na, di ba? Napimitas ka man no saan nga inupurme ti atsay mo, tchatcha ti badong. Ingatong mo natapaldam? Ha? Sir, ingatong. Ikateng ka na di kagtungbal. Ha? Nga ito maging ganan ti parang ti pantim. Ala, sir. Alan. Mga makita na ka ni Jingjing. Dito, naglangad ka dito. Pumadaya ka. Tumpal ka na. Ito siya. Champion. Hala. Barukong mo. Ha? Ay, saan ka ba rin? Dito sa wali kong daway. Sige ka na din, igarahik na ito yun. Irika punti gate. Diyos ko, niya na ito yung masasarakan. Manyakis sa amin ito yung hamok nga lalaki. Kasanunod sarkan na kiti unag ti kwarto. Kasanunod pasarangan na kiti paldong. Kasanunod palanak ti kutsilyo. Ha? Buhay? Diyak sa akin, nagpahot ka na ito nga balay. Nabali man ang problema. Yung saan ko ba't ka na oray manon nemi nga pinayaman na ni Sir Romulo? When? Tikit kang kanayon ng ayaban na kadajay kusinera. Naroon na, idiredi nga aldaw kata. Si Mangpet manong nemi di barkada ni Sir. Si mublatmet nga limubon, gimidan na kita barkada, amigo, ni Ma'am, manong nemi, nagiinom da, nagsusukal da. Nagmalmalay manong nemi, halos nagpatpat na. Alas 4 manong nemi, edita, agurnos kaming galagit tugtugaw, digit nagiinuman da, amin-aminin. Napuyatan ngam amin manong nemi.
Aglalalo manong nemi kini nanamami. Lalo na pasyon, kaya ba't maturog? Beron, nana? Nana? Ano, madlaw mo kini Sir Romulo? Met. Jemet lang pa ng lukat ko jikit nga nasid ka kisuna. Sigurado ka. Agul ulbud ka. Gagangela siguro nanata na napinasa. Iso nga rod. Na nagsalud-sud kang gareto, itanapintas ka. Among ka nga chick boy ni Sir Romulo. Magabay kayo kay ni Ma'am Ching Ching. Napintas mat ni Ma'am Ching Ching. Ububing ka. Nagti kayo tiyong sawan, nana. Agananad ka lang. Mamano na kita agpaw ta kaskin ka. Kinapod no na no apikit nga inaalala ka ni Mang Ching Ching kit napintas ka. Dati-dati kit hangagal alat na pintas. So nga no, kaya't mo tagtalinaid ka na pintas. Agananad ka. Tamangan. No, pagpangitan na ka ni Ma'am Ching Ching. Pagpangitan na. Sibugan at asido tarupam. At tapay langam. Oh. Anong nemi makalawas nga ada ni Sir Romulo agawid iti rabii agrubwat nga pumanaw ti aldaw uno ti bigat. Ito na minsan manong nemi nga ada isuna nakaday off ti kusinero uno kusinero. Awamat ni Ma'am Jing Jing manong nemi tanapan na iti ayan di kay Nanamameng! Nanamameng! Ay, Sir! Sir Romulo. So na nagpautak dito yung balay. Itawan saan na karimor. Mabisina, kawan ti makan. Ti amok bam, Sir, kita nangankan. Napanan ti kusinera. Nagbakasyon. Sino nga rin yata nagluto siyak? Siyakon. Nangangjak ay na siya. Ayaw ba min beron? Tayo tagserbi ka niya. Ay. Nangig kumot manong. Beron ka na. Beron. Wala na. Nagsalita kay kini, Sir. Hello, Beron. Hello, Sir. Kadigdigos mo? Libas ko nga nga naggurnos ka nagdalos iti sa Rizon ha. Napiyakan ka titakadigos kan. Among tigloto. Ubingak pa amok idin. Magkita ka dito tinaiba sa pamigat ha. Wan sir. Sakbay dita. Sumarka dyan silad mi kani mamo. Mangirawar ka kalagit yung gabit kong nagdigos. Sir, sangga iba ni ma'am nga, sana ka sumsumag iti sa lidyo. Sino na torturay? So, namuno siya. Siya di bang bilbilin kang ka, ingka mga ano ka sa pulak ng digos. Amom siguro na nyo ka sa pulak. Tuwalya, brief, panabay. Ayan. No, kana kontit short, kan santo, etad mo. Sa pula mo na ano sa tinut at pagiganan di kita underwear ko, sandok, kan tumalya. O saan ang tapanunot mo? Aguti kan. Nagtungpalak kas na tudyo manong name. Sa anak ba't nga narikatan manong name ng sapul, sa pulak. Dahamay may samatlatayan na. Tuwalya, da. Iti babae na drawer lunoktak, adatuin na iti brief. Sando, iti may isang apaset iti built-in cabinet ada tuyen alpasen alabay kata at gito yung dancer hindi pamuin jaban yun uwan sir di makadakos man sinarununa
nga simra kay di banyo. Inlock na. Um, sir. Nagdigos kay tayan, di ba? May magdigos na nga doon. Sir. Allah. Nakalamlamsan ka. Ako mga nga kabaylak nga isina, asawak, kat siya ka nagbaling na asawak. Ha? Sarwag. Sarwag. Huwag kong pigilan. Sir, please. Abay, please ka. Hanggat nga namin pinasar, no? Agdigos ka pala muna. And then, mapanak mang luto ti pamigat mo. Pamigat ta nga duwa. Pagpapigsata. Oh? Tao rin, no? Akit-kitak ko ma. Siyempre, agbalagi ka. O nagikisak nga ta, o umarayat. Hindi na pimpitas lang, ano saan nag-agikis? Yan tangit ko, wapo ka man siya. Dito man lahat magusto kaya. Sa balik ka nga talaga meron. Gusto ka. Api nga pilitan ka, no kas pagarikan ta, mayat ka. Api nga o nagtiban nyo pa lang. Api nga nagatot dita bakante nga kwarto. Agenjoy ta, ngorag malmalaman. Kasi no kumangarod ta saan nga mayat ka niya. Agbagay ta. Nasaan ka itong agbabawi? Nalay nga kita sex. Alangarot pala ngarot, sir. Wayaan nyo ang tipagnaak. Nagdigos ka, tayo nag-agluto ti pamigat ta, pagpapigsata. Tapos narikas to kat nabintas to buwelo ta no madamdama. Isa ka naktupayan no anak kwarto ti kayat mo. Nga paggabuan ta. Wow. O sige, nga rin. Ingkagluto. Imasip tagluto. Imasip. Manong naming yung pambarkulay na dyan tap no makalusuta. Yung panahon ko man, tapdo ang talawak di tama nung naming yung saan. Nagluto ak. Okay. Nung ata sa bidungak na ito eh. Nung ata laukak ti kanan na, iti pagpaturog ng pangalak ko. Inimas ko, tinagluto mo nung name, tinamdamayag na magustuhan na. Kaya dito ang rumwaran mo nung name, iti banyo, nakabalabal iti tuwali. Oo. Abay, di ka nag-short, sir. Kinainig kang kapatid short mo, kansando. Kastuyak latan, no? Awan doon, ti adupig ikat, eh. Wala nga mga tabi, sir. Sakto man ang mga. Huwag, sir. Iso nga ang kabilang sando, ag-short, ag-brief, baka brief yo. Awang nga rin kas makita mo, nakatukol. Kahit mo kitain. Manyakis, nung nga akong tarak na ito, eh. Kahit mong kitain mo na, diyak pinaguhin mo na saan ka na. Yung lokais na naman nung name ni Tuwalya, nagkidema. Sa ako man lang bilolokatan, nung makita ko naman at lakana. Tapa lang makakita ko nung... Anong name siyempre kiti silenda nga gasawa, idirumuar, nakaidasara ko, nakasando, nakasure. Makantan, sir. Ano ka tanong mo nun natin ang mamanti kwarto, sir. Awang pagpapigsam, di ka penangan. Awan residensyam, pangalam mo rin energy, palaman. Pinuri siya, may bisinak man eh. Mga anak man. Oh, sige. Alis doon sa arte mga anak. Alam ka mga anta. Apo, na yun talagang demonyo na ito. Gusto ko na ito. Madlaw mo na takadagiti mata naman nung name iti na laos nga gagar gabiti na inlasagan na rugso. Oen manong name di malpas kam nga mangan. Intan, kung sir. Agumungak pa. Lalo sakpe dito, inaok pala ng anta. Umuna kalatan ti kwarto. So sumaruno akto. Abag isuntong malpaan ta. Ay, wala ya. Madi mo tanong. Bunog panakpakin kan katita penalpaan. Oen manong nemi. Inbaybayag ko tinaginaw ko nam.
matiktikan siguro. Meron! Umay ka na! What's umaya kon? Dito, umaya kon. Endiya ka mo anong name. Dahil di kumanta rugyak, iti agumanta nga mapanitiayan na. Mapanitiayan na tapno. Padasak ka magbagaan, padasak ka warningan. Nga madda, kasasarita naman ng name iti cellphone. Yes, sir. No problem, sir. Okay, sir. Sir. Okay, sir. Okay, sir. Nakalukat tiri daw, iso nang ko ka makita. Ni? Inikat naman, inaliston naman tinmarong namin tinagsukat. Nagrumpuan. Sir? Emergency. Kasapulan na. Okay, kasano nga ro din? Torabi. Danto ni mamin. Basta, Torabi. Sir kang kanto ti silid mo. Ha? Torabi. Sayang nga ro sir. Kung nga ro sayang. Susap, nabitina. Sakit na pusong ko. Edi kamalman na manong name dinteng ni Ma'am Jingjing. Pinayaban na. Oy, Jing Beron. Ay, nana. Anak basol mo kini Ma'am. Anak man basol ko kini Ma'am. Kasta uwan iti pungtot na. Kaya inayaban na kadagos kinimbilin na nga. Paayaban ka, inka dyan na. Oo, matay mo ka basol ko ha. Aping oras nagpungtot. Paano naman ang basol mo? Awante mo ka basol ko. Sigurado ka. Alakit ka nga din dyan. Ano, awante basol mo? Kita, di ka nangatamad tangaran. Matal talaga ang basol mo. Ngayon magsidsido karak manong name ng runay di makita. Ngasla sumsumgad dagi di mata ni Ma'am Jingjing. Kaya di makasidagak manong name na nalpak, tinagsumbangir, nagalabat nga tungpay tirupak. Ay, Ma'am. Ayop ka. Ayop ka. Anay ko, Ma'am. Dinagpungunod na gusto. Ma'am. Nana Mameng. Ma'am, apay. Irikap mo tari daw. Uwan, Ma'am. Alam na ito nga tali. Igalot mo na ito nga babae. Hindi na ito nga tugaw. Igalot mo na kiti iman na. Hindi kiti saka na. Ano masol ko kayong ka, Ma'am? Ano masol ko? Di ka nagtalabay. Di ka lumaban bay. Napipigsak yung sika. Ala. Igalot mo na kiti iman na, Mami. Igalot mo. Hindi kiti saka na. Agikisak ko, Ma'am, anong name. Di maputan na matingiwan mo. Sakit adakartid ni igam naman ng name nakatirtirad kat inpasarang naon no inlayat na kanya padasim nagikis puray rayang ka ayop ka Ma'am nakis tayo nga ramidin nyo mabalingay nga report di polis polis manulaing ti pasuksok kita polis adaya dumanon dito nga polis Ma'am awan ti basol ka niya awan. No saan na the emergency, no awan ti emergency, nga nang tawag kinilakay ko, sigurado nga. Nagpapas kay kumanga ng lipot kanya. Mas daw ka? Doape nga mo. Imbaga kang sang ka sumsumrak isilad me, ngim simrak ka. Bilin ni Sir Ore, bilin na! Sinirek na kapait yung nagtiban nyo. Hakim, awan na pasama. At nagluto kapait, kanin nyo. Tapno di ka stakat at pagpapigsayo. Ngalmasan na, simrek ti asawa, kiti kwarto, pangurayan na keng ka. Hakim, mapag-iso nga sumrek ka kumanti sila, iti adamang tawag keng ko na. Kata anat ko na niya, rumulo keng ka. Intun rabi ko na. Ma'am, naaramid ko lang kasi nga pang-stroke ko kayong kuha na sapnot saan lang agbalagi saan agbalagi nakalawlawag nga dadaki sa panggap mo kutra kanyak agawam kanyak ti asawak agawam kanyak kaya't mo ng isinanak
Imbaga na paikeng ka nga nakasaga na nga mga isina kanya kita kayo tagdan na. Sakbi nga mapasamak na ito. Ma'am, ano na namin eh? Kalbuang ka. Isungar dito nga kartim, kalbuang ka. Sa mga ramitin dita, ma'am, sa mga ramitin dita. Nana mameng, ma'am, nakasagana ka din dito asido. Ha? Asido? Sino man nga pakasulisugan, ti asawak, sino man nga mangagaw ken kwa na kanyag, papatayak wano saan kat dadailak ti pindas na, isang agsagana ka. No, Diyos ko. O, di basol ko, ma'am. Pinagpambar ko lang na diyan, noong kajak pulos kayat pay relasyon iti asawa yo. Instruct ko lang na diyan, tapos di ka stagat saan nga ang balik. Instruct na lang, style mong balok. When manong naming nakalbuanak, ti makadakas manong naming napandakpay, impopok ng galot, iti bodega. Kisak ko nga manong naming nakakbarabad ting iwat ko. Nagpagpakaasiak kadakwada manong naming awampulos ti asida kanyak. Awampulos ti asida. Pulos nga awan manong. Nagsangsangit akpay manong naming talagang demonya ni Ma'am Jingjing. Awa mati maaramidan manong nami ni Nana Mamen. Gabot ako nana, idi nabati ni Suna. Sala nga siksika tinangaramidan diti kastoy. Imbagak kang kay di nga kananad ka. Ma'am, Nana, tulungan na. Ayawan maramid ko. Tanutulungan ka. Baka siya ti papatayan ni Ma'am Jingjing. Mangayap kiti pulis. Dagas-dagas na karamidan na awan. Awan maaramid ko balasan ko. Sikan tumat ngamin, di ka nagananad. No, kumatasan ka nagtungpal tibilin ni Sir. O kumat naramidan. Naramidan na. Katanak, di ada pimpinas kumapin na ikat ka ng tikastoy. Baka madamdama. Ibilin to ni Ma'am Jingjing na asibugak taro pa mo ni ti asido. Diyos ko, saan ko Anong naming karigatak tinaggulagol? Uwan. Numampay. Nabarabatan di kiningiwat ko manong naming. Ngayon, sa ang mati pa nagsaok, kaya pa nakistreta kita kininanam amin, yung maumatan. Winadas ko manong naming, tinagikis numampay na barabatan, tingiwat ko. Anong naming karigat at tinaggulagol barbarin sa angan na pintas ko nak ti pananging galot na naginisaka kay ima. Dimteng terabi ima nung naming Diyos ko mabisinak. Kastawon iti panagpiesta na iti lamok, iti rupak, iti imak, iti sakak, kausos. Awanin ti pintas ko. Ora pa nga tama nung namin no sandan nasuyatan di sa asido ti rupak no permi nga mansun di kiti lamok awanin ti pintas ko awanin ngore saan ako ng pintas basta makalasatak basta agbalig ka makalipas tapno Diyos ko kabigatan na manong nemi, amok abigatan. Tamakitak tilawag. Iti, sano na nagtanggap nga rin ginawa ti bodega. Iti makitak manong nemi, tinamsakan, dagiti lamok, opo. Nagadungan nagkakadanda, nagbibinag. Dagiti takyag ko manong nemi, taon sa kakenti rupak. Mabisina ko, nore ko malang danom manong nemi. Nawan. Agkapsot ako. Saan nga maturog? Dahil mapukaw kung tipuod ko, ti pa nagkapsot ko. Saan nga turog na?
Nagmalmal manong nemi. Kadumtang man ang terapi. Why? Agkapsot ako. Awanin ti pigsak man. Intalagkon ka niya po Diyos ti amin. Diyos ko. No da pala yung misyon ko dito ilarabaw ti dagha biyaganda. Mga ramid kay ti milagro tap na may salakan. Mga asiyo Diyos ko. Manong nemi idag subli ti puot ko. Ininiinot ko, tinagmulagat. Sa tinutihan ko. Nakaidak man. Yeah. Ha? Ada si Marek nga. Nurse. Uy, nakapuot ka kaya, men. Arat mariknam. Kapsotak. Saan ko man nating swero ang papigsagan ka. Mabigla nga. Taag pa isaganak ti kanam. Rimuhan. Idag subli man. Adag sa bali nga nagsubli. Saan nga iso. Ngayon duro-duro na nga tray. Nagalaling asaw man ang nemi. Tinakaluban nga manlukong. Idilokat na. Sinigang nga bangus. Miss, kabay lang ti bumangon. Kan, mangang ka. Ano't napasamak ka niya. Tsaka mo, ano niya ngamin tinapasamak ka? Damok tag-duty. Anak ng duty di kalman. At dakan dito, yung baong dak, may kakant ka na. Urayam ano, sinunod ito may magbandagin ka. Nagyaman na. Karigatak tinangan manong naimit magsaak. Namapisa nga na imas manong naimit yung asigang nga bangus. Yaka mo na, kapo-kapo na natin nga bangus. Lagi tayo sama, tagkapo yung takanal. Manong naimit. Katagat-gata bangus, tagkapo ti kanal. Kasla pinitak. Saan nga pinta siguro manong naimit nga. Panakatarakan na rito. Inimas ko lang tanang. Anong naimit? Api miksahan. Madam na mapay, ada nang ilukat itiri daw, iti ayan ko. Ni Rolly? Kumusta kan? Tanon. Rolly? Agaman na, sikat na nang isalakan ka niya. Kaduak ni Tata Berto. Sino Tata Berto? Di hardinero. Ay, kung gayang Berto't nagan na. Na sinyas kanyak ni nanamaming tinemisan nga at pasahero nga limamas dito. Karikatan na nga pinayapayan na. Imbaga na tiyanin. Igad na tulungan na madlang na namamin. Nailibas na kinjay? Huwag. Kinataray na ka ti ospital. Nagyaman na Crowley. Diyak to pulos malipatan na ito yung naramid mo. Siguro, maklon nakton. Kaya mo nga nga ron nga kabulang tinaramid mo kahit uwim ko na. Kasanon no saan ka nga sure nga ayatin. Sa bagay, no saan nga sikat na ikari, awan maramid. Ngayon naramid ko ito obligasyon ko, timulog ka. Nag-report ka kali ti polis? Tsak pa mo, no? Urubeng unay nga may pakamo ti polis. Urubeng unay. Tapos nilikas na kita. Sungbatan dito kasi nga pinang maltrato na kanya. Amang bukuhan. Napindas kalata. Okay, no? Kisap-kisap ti buhok mo. Napindas kalata. Agyaman na, Crowley. May pakamong ka din na dito kaya anak kanya. Itatang mo. Siti mo na sinarak ko. Ay, nangarot din. Nagawid. Paano yung pandinanang mo kung kaapsat mo?
Ikaw nga tibil ko dito eh. Pag titunulungan mi nga tricycle driver. Awan ti pagdanagan. Hindi makasaritag na tatang kininanang manong nemi. Ne, saludsud ko kadakuwada no. Rumbeng unang pamang kami ti polis. Sa matinagsalitaan mi kininanang mo. Rumbeng laeng ko na naangem sa nga adal delikado. Ano nga adal delikado tang? Saan nga nagbalik ka na dyan nga among nga babae? Ang mga nadadang nagbalik no. Basta. Babayan talaga nga kastoryan. Anak, saan ka nga lumaban o ang laban mo? Indon ka ano nga rin lumaban na? Indon ang dalaban mo. Indon ka ano nga dalaban ko. Nakalawlawang dagit ebidensya. Kasi nung orte, aramatim nga saksi. Ni Tata Berto, ni Nana Maming. Namnamayam nga nga tulungan na ka. Namnamayam nga nga kahit at mawanan ti trabaho. Babayan ka tila tangar da nga story. Anak, tinaskan kat saan nga nagbalik. Nailiklik na ka. Kan patay. Nailiklik na ka. Nalasasasante ito pagsasalitan natin, no. Hanggang ba't ka di agpaot dito, eh. Saan ka basta nga natangran, na di laki nakapsot mo. Gabot saan ka nang nangan. Manong nemi, iti makarawara ko na nagtala na edag iti nagtibalay, tapos nagkastakit pasubliak ti dati ng buok ko. Napanak ka, nagpayabak manong nemi, iti barbero, tapos makalimpyan, tapos naon tikap na. Sakto nga tala rumar, manong nemi, na mapasublik ti buok ko na. Ngayon ko namat ni nanang, nga mabaling ko kano tagkalugong. Tapos sa anak nga makita kas lalaking kalbo. Anong nemi numanin umay nakpasyarin ni Rolly? Kunak kang kuhana. Isa pulo nakmanin trabaho. Baka no, ipangkamanin ni Jaya saan ka na siya at nga pagtrabaho mo. Nung maminsan ka mapabasol nakmat saan, siya tinang-rekomendar kang kasadyay. Ang gaya man niya. But ada tawag kanyak ti ikit ko. Inaibaga ng no, ada mapaspasehero nga kasapulan di pagtrabaho na kaskatulong. Iyay. Kinapuno na agad. Ada bakit tandang ko ini? Ha? Iti pa nang isarek mo kanyak, ada tanda mo, ada porsyento, ada commission ko. Kita nga rin manin. Isa pulunak manin. Kita sumapulta ka natin wanted housemaid man na nga may kability. Ore saan nga housemaid? Kaya no niya ti makayat mo agad ipangkat karinderya o restaurant o department store no dagkasapon ti sales lady o waitress. Uno kastangar ti langam. Ewan na yan. Basta sa pulan na. Kita grupot ka nga rin tayo nagpaspasyar. Hamba nang tagsabot ti pagtrabaho. Manong name wanted housewife. Ada nakita mi nagpaskili ti gate. Tujay. Yung sambat nga dakkel nga balay. Gagangay lang nga balay. Isla balay ti agaputi abroad. Pagkunam. Kasta ka tagaputi balay ti agaputi abroad. Ala, siya ako tagturbel. Ibati na klatan dito eh. Uy. Ikas ano naman kasapol ka man yung tibanyakis. Awanin tayo kurso na kanya, takalbo ako. Napintas ka lata, sa balit pintas mo nga buhok mo, sa balit matanda buhok mo. Sige, agturbela ka. May isa nga lalaki, manong naming executive tilangana. Naman pa'y nakasanto nga nakashort. Ngayon bawan di makita manong naming butit na. Slim.
Slalangartag Gigi. Nakaw. Manyakis samat man na tagbaling nga amo mo. Sangag tultuloy yan. Pawit lahin ta. Orahin ta. Yes, sir. Good morning. Good morning, Miss Beautiful. Manyakis man dahil ta. Kaya tamataan na. Shhh, tugur ka, Ruli. Kahit ko kumasar nga sumrek nga maid. Sige. Sumrek ka. Mabit lang. Roy, nagbati ako. Lumabang ka, no ha? Baka no, nakarkaro man dito yung amday Jenny. Among nga, nagkapuam. Manong nemi, sana ka nagalamiim na simrek. Takaslaw mo tiba nagsidugar ko. Ako matitakas nga nagparignahan niya. Sumrek ka. Feel at home. Di kagbuteng. Numampay si Kalaing ti kaduha. Sir, ti amo kakit. So nga nga kunak nga di kagbuteng. Gabuta si siyak lang. Di lang mabaling ang katim kalung mo. Sir ko, kalbuak. Abay nagkalbo ka. Mabaling ko ka din istoryan kang kat experience ko. Sir, may talak mo nakit kanya. Di ka pa amo mo, sir. Oras ka, di ka pa amo mo. Meron dinagan ko. Marigrigat. Inauna ito yung 5 cabs at tricycle driver lang tatang ko. Ninanang ko mga lutlaba. High school graduate ak. Doon tinastring ang trabaho. Servidora, waitress, sales lady. Doon mapagin katulong, tinaudi. Sinalaing inistoryak tinapasamak manong name. No kasano agpautak, uno saan agpaut it trabaho. Pag nag-awandak, pagpipin na, pagkikinabilan, dak di dala. Sa tinastrek ko, kada krusonata kanyak ti amo ka lalaki. Emsak by data, ada naramid ta, papasamak arami, magbalegi. Ngajay, impupuknak, ti amo ka babae, kalpasan nga kinalbuan na. Yung bagta at tricycle driver nga, nagbaling nga kaiyam ko, nang tulong kanya. Kita sobra ka kamanin nga maid. Diyak maawatan nga rin, sir, no apay nga. Kasutigasat kanya. Diyak matagiti mapabalaw di kiti lalaki. Gabat asikon nga takwada kat napindasak. Napindas ka nga talaga. Actually, sa nga housemaid, iti kang runaan nga kasapulak. Ano nga rin, sir? Housewife. Sana kami ka rin, sir. Ganga ultimate. Kahit may bagak nga si katikayat ko. Haga pilitin. Ngunas ka nga ramang kapay. Tarumeng unireta. Nukas pagkarikan ta saan ka nga maidlam nga dagos kanya, mabalimat nga ma-develop ti ayan. Apay nga, awan ti asawa yo, ititawan nyo nga 50 to be exact. Apay nga, hindi ka na dati asawa, sir. Naminduwa ka na balo. Adat Amerika rin ganyan ako. Sagdudua, ti duwang asawa. Makabulang ko pa lang nakabakasyon ito Pilipinas. Kahit kung nga rin ting agtalin na ito eh. Duwang asawa di Amerika. Saan nga Pilipinas, sir? Saan? So ako na, kahit kung mga asawa ti Pilipinas, agtalin na ito ko dito Pilipinas. Habay nga siya, gabotay sika, tinakarik na kiti ayhan. Sambatan nga siksika kiti may nag-apply. Pwede naman. Ado kayon. Ngam lang nga daan talaga ti katulong. Sikala ti saan nga lang at katulong. And you're still virgin. Han? Api amom sir, malasing ko. Napag-ilasinan nyo ko ma.
Di ba nagsaom? Na-control. Amo nung tigi babae kat sa na virgin. Subrat kinalawat ngiwad dan mo. Agsauda. Handa amo nga kontrolin. Di da amo nga siguro di kiti pagkasi nga babae pero di sa buenos kat nakaraman pa yun ti hotdog. Sir? Ano ba? Manong nemi imbaganan no kaano ka mga rugi kinuan niya dagi trumpeng aramidag. Imbaganan pa yan di panakalan na sweldo manong. Nagabagak matiplano. Yeah. Agtignay ka dito nga saan nga katulong. Ngayon, agtignay ka mas sang asawa. Ipayo mo kaniyak. Tinasken nga. Parang serving kaniyak. Agserbi akang kakasag-asawa sir. Siyempre, natumting tirabingay. Kinusa mo pala kaya. Di orayin ka nakayat mo. Onan, pakunan. Sir, padasa kiti makabulan. Ngayon nakas pagkarikan ta. Hanta makapagkinaawatan with naman. Agresign na kasikot. Ngayon nakas pagkarikan ta, okay ka? Di another 1 month. Sala nga 1 month no cancer. Baka forever. Sabi ko nga, tasi ka na talaga. Iti intanag ni Apo Diyos, nga kataktak ko na hinay ko itong palbiyan. Tinawagak ni Rolly manunemi kung may nakalain na dadarasmat. Intulod na kiti balay. Oh, baka, sumre ka pa lang ta. Mag-i-prepare at merienda. Wow, tapay lang mag-merienda ka. At kami kahit kung ibagakan ka. Rolly. Sige. Ibagakan ko naman ang name ito na pagsalitaan mi kani Sir Dennis. So, timaghanang-anagan na tayo man. Yeah. Kahit umanugot ka, may isang bulan. May isang bulan, nagserbi ka kang kaakas, kasasawa na. Nga, agkaida kayo, saan? Pwede ka siya. Anyat among no, chansingan na ka. Siyempre, asawa na pangimbilangan na ka, lailuan na ka. Hangat-amat ang chansingan no kasi ay. Kasano no, guwapo mo't nga ron. Gentleman. I'm sorry, Rolly. Numasaktan ka. Ngimkas ko na. Nasaan ang sikat na ikari? Awan maraming ta. Ang bigbigak nga utang ko, dagitoy, ano tutulong mo kanya? Nasaan ko man nga maitad kang katipusok, ti ayat ko. Adan to sa bali nga, banag ko no, material nga banag, itid ko ka, apag supapak, iti kinaimbag mo. Anyata mo, no, agasawa kam to ni Sir Dennis, ket, anda di Amerika, di kita anak na, ada business na ditoy, agtalin na Eden ditoy, di, mabaling kan tumat nga tulungan, no, daman ti problema. Basta still, nagbalintang ang kayam. Okay. Good luck, Nord Ken ka. Kinanunungan met manong name dagiti ka naganak kanya ken kakapsat. Kat nagserbiyak nga rod manong name iti sidong ni Sir Dennis akas katulong na asawa na ko na agsipot ta ida sarak kadagiti kanan miya doa dagiti kasapulan na at kanunas ken nga si kaswed na ket sumrek iti ayan ti panaka-opisina na iti negosyo na dito Pilipinas. Tibatinak dito balay manong nemi sanak to sangpetan na nakasta kang sumangpet
sumabat biglaan na itong harakupan niya. Biglaan na itong agkan na bibig ko. Ekit, anawaya ko mawat nga ked-kedak manong naming ng jak kayat. Ngante ko na akon. Nainlabak met kayong kuha naman. Aging ka saan nga nauray ti makabulan. Riadan mapasamak ka na kami manong naming. Nga naitad konti kinabirhen ko kinkuhan. When manong nemi tinawagan nan dagiti anak na. Graon ti pamilyada kan nagbakasyon da amin. Inyam amudak manong nemi inyam amunak. Awang matpulos pa nagked-ked dagiti anak na. Kat naangay manong nemi ti kalay sami. Akas taon iti ragsak ko kat ragsak mat dagiti anak ken dagiti kakapsat ko. Tanakananama manong nemi nga matulungak dagiti naganak ken kakapsat ko. Tanakaasawa ak itikas kiniseo wano ni Dennis. Amamati ak manong naming isut na kari kinagbalinto na siya. Tatikunos manong naming ti dandani nga makabulan nga panagdan nami awanin ti sa pulag peken kuwana. Tapudpud nung ayat ti mariknana kanyat. Nga salang nagabot na pintasak. Salang nga namnamayan na gabot na virginat. Nga namnamayan na nga asyak at talaga. Iti na ikaring agpaot aging katitong palbihag nga kadakta ko na itong palbihag. Natulungak ti pamilyak manong nemi anadaan da iti dakkel panakkilen kinapintas sa balay. Nagraduarak mat lang manong name iti pinagbasa nak ti asawa. Kalpasangan na ipasngay ko ti muna nga abunga tinayat mi. Nadan kami mat lang manong name iti katulong masala nga sisya. Wen. Awan ti problema gabot talaga agbimpinatag kami. Napagbasag met manong name iti upat kakapsat ko nga nakauray sagbay nga nakikalaysada. Agpapada kami ng adan pamilya mi manong. Kahit nung hasta nga matipon-tipon kami, iti family house mi nga nagtinulungan mi kini. Dennis nga nang ipasdek. Nakadado kami manong nemi. Kahit kaslasan kami nga mamati. Nakalpasan, iti sangkasapulan sangkapuyan. Kastoyan ti nagbalin nga biyak mi. Addam ako na nga mabalin mi. Ta professional mat amin manong nemi di kapsat ko nga iti asawa da. Anak ananama. Na may kanda tinaran niya masakbayan di kita nagda. Napigsamot pa ilang manong nemi datatang kininanang. Ni tatang manong nemi inidyanan iti ado uno kanayot nga nakahagat sanger. Kapatam uminom lang manong nemi no pakikisama ako nada ka nakakontrol. Wen, awanan manong nemi. Jadi sakit nang ibagbaga ti doktor. Kapata, naikarisiguro magpaot pa iti biyak. Ni Ronly manong nemi na tulungak met. Takinayat na kanumat tinagbasa. Tatalo nga tawon pa itapno. Agbalinso na nga engineer. Ada negosyo na ita manong nemi. Kaya sumot ita as asikasunda iti asawa na tinababae nga nagkarimat para kay kuha. Bilang may kaswagayam ti pamilya mi ni Ronly manong. Tayo sorti naramat ni Apo Diyos ka instrumento nga nangitag-ay, napani iti dalan, nakaitag-ayan mi. No pa iti damo iti and rekomendar na kat dandani isu, iti nakaidadailan, tibyan. Paglagi di manong nemi, tinaasin na po Diyos kada kami. May panggap manong nemi kada Ma'am Jingjing, kani Sir Romulo, sa balintakin balay, ti daan kinalawa balay, nga kukwa na idi. Gabuti sugal, kan kinalaing agbabae ni Sir Romulo, bimagsak ti negosyo da. Diyak lang mo, sa dinitantayan da. Alakit, awmat kadiunay ti problema da, awmat anak da. Siguro, adadamat ti baba, takalpasan nga darating nga to, bimagsak da, nga dadan ti makuna, nga baba. Dahito nga rod, manong name iti pagkabuklan, ti pagkasaritak, kahit kumet ngayon buray, numampay simple,
Tadumat ti kastoy nga pakasalitaan, manipod iti baba, iti ngato, nga nagpangato. Manipod iti ngato, nga nagpapaba. At depende lang ti panakaistorya na, kano kasano, dagiti proseso, anak pasamakan, iti balagi, ken ti panakapaay. Agay man ako na yung tianos mo, kat sabay kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarmingan, ti biyag, kadagitipadak, kadimngeg, kanagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Thank you, mat, kadagiti na ruway, na nagdangeg. Tuway nga rutagyaman nga pagkaya mo, Veron. Thank you, Ken Veron. Niting ka pa nagsurat na panangiburay, ti pagkasalita. At sabi ko, matagtultuloy, ti pa naka-entertain nyo. Ayaw ka nakaliwliwayo, kadagiti na dumaduma programa ti Nemer Studio. Salamat.